Good morning guys. Nandito tayo ngayon sa may Sabangan Beach. Mukhang maganda ang dagat ngayon at makakahuli tayo ng mga shell. Tingnan muna natin yung paligid ng Sabangan Beach. Puntahan natin si ate. O ayan guys, ito yung shell na pupulutin sana namin doon sa gitna ng dagat. Hindi naman sa gitna, ayan. Pero dahil low tide ngayon, yung mga shell nandito na. O ayan tingnan nyo si ate, Anli Pulot. Okay, anong pangalan nyo te? Beverly. Si Beverly, si ate Beverly. Sino yung mga kasama mo maliban sa mga anak mo? Yung dalawa lang, yung sumusunod. Oo. Tapos yung babae. Sino itong mga to? Pamangkin ko yan, tapos kapatid ko yung malaki. Okay. Sumama sila. Ayan guys, ate, pwede ba videohan na lang kita? Bigyan mo na lang ako ng shell. Ayaw daw ata. Ba't ka natatawa te? Baka i-post niya, makikita ako ng bunga. Ipopost ko talaga to. Kilala ko dito. Di, maganda. Tatakbo ka ba ng kagawad? Hindi, nahihiya siya. Bakit tayo mga Pinoy nahihiya sa camera? Ayan, ang dami niya nakuha. Pag nakatalikod si ate, nakita niyo yung kulay green na yan sa likod. Itatakbo ko yan, lalagay ko sa tricycle. Hindi yan makakahabol, aso na makakahabol. Ayan. Kukuha na lang kayo dyan. Saan nakukuha ate? Ito daw ito daw ang kukunin ko. Tingnan nyo naman guys, kabait ng taong to. Hindi na raw ako pupunta rin sa dagat. Kukuha na lang ako rito. Ibigay ko na lang kaya yung lagayan ko. Kunin ko na to. Catch, sige, huli kayo. Ayan Pag binenta to te, magkano? Kukuha lang kasi Kinakain nyo lang to. Kasi ano lang ko dito, pag nilako, ano yung takal-takal, isang takal. Ay, wala na siya sa shell. Wala na. Anak mo to te? Opo. Neng, anong pangalan mo? Jelay? Mabait ba yung mama mo? Yung totoo? Bakit takot ka lang sa kanya? Nasa si Papa? Wala po. Nasaan nga? Kaya ako nga hinahanap wala rito Sa? Sa Suwan nagtatrabaho? Okay. Ayan sama ng titig sa atin brad hindi naman na kita aawain Bakit ganyan titig mo sa akin? Bati tayo? Abir yan, okay? Kala ko aawain mo ko bati tayo mamaya makikita nyo na mukha nyo sa sa YouTube. Ayan si ate, lumalayo si ate, takot sa camera. Hindi ko alam kung bakit. Marami dito. Marami daw pala dyan. Nag-usap na kami ni ate, bibidyohan ko siya, bibigyan niya na lang ako. Daw Ayun marami na to. Hindi. Kilala ko dito sa Sabangan. Paano mo nalalaman na may laman? Kasi nakaano siya. May laman ko. Okay. Kapatid niya lang ang kumuha nito, pero kukunin ko na daw ito mamaya, sabi niya. Natatawa sa ate Beverly Sabi niya kunin ko na daw to habang nakatalikod yung kapatid niya. Ayan Ayan guys ang dami Ayan, ito magkapatid to. Ano pangalan ng kapatid mo? Si JR at saka si Jenny. Si Jelay at saka si JR. Magkaedad kayo nun. Si Gabi 3 years old, si JR 3 years old. Ikaw ay 9. Ayun 9 din. So parehas kayo. Sino yung kasama ni mama mo? Si Alan? Pinsan mo? Okay. So ayan guys, tingnan nyo. 3 years old yan, naglalaro sila lang.
So kailangan lang tingnan-tingnan, hindi katulad ng ibang dagat na napakalalim. Ayan. So maganda ito sa mga bata kasi vitamin C. Lalo na ngayon, malamig, sinisipon. Ayan. Si Danny, ayun oh. Enjoy si Danny kakapulot ng shell. Ang bilis kumuha ni ano oh, ni Ate Beverly. Ayan guys, so kailangan talaga mabilis ang kamay mo. Pag sa Maynila, mabilis ang kamay mo, snatcher ka. Dito sa Pangasinan, kapag mabilis ang kamay mo, ayan, marami kang makukuhang shell. Pero buhay ito, te. Oo, buhay yan. Pag nilagyan ng tubig yan, yung bubuka pa rin sila. Opo. Pero hindi, ganyan na lang po siya. Okay, so ganito gagawin natin guys. Habang namumulot si ate dyan sa seashore, wow, seashore, sa may pangpang. Okay, mamumulot ngayon tayo dito. Ayan o. Ayan. So hindi mahirap kumuha ng shell. Ayan o. Kung gaano kabilis yung kamay niya, ganoon din kabilis kamay natin. Ayan. Tapos, siyempre ilalagay natin sa lagayan natin para hindi makita ni ate. Ayan, lalagay natin dun. Oh, Danny, ang dami kong nakuha oh. Wow, marami na rin siya oh. Ito pa. Oh, ngayon, may nakita na naman akong shell. Ayan. Habang hindi nakatingin yung kumukuha, kukuha tayo ng isang takot. Yan. Yan. Ang nakatingin lang si Alan. Ayun oh. Ayan. So nakikita nyo to guys ha. Sama ng titig ni Alan. Ayan. Mabilis yung kamay nila. Mas mabilis yung kamay ko. O nak, lagay mo sa lagayan. Ayan. Ayan. Okay? Okay. Eh, yung mga pinagbabawal na technique. Ito pa. Mas marami rito guys. Ayan oh. So habang nakatalikod si Ate Beverly, mabilis yung kamay niya eh. Bibilisan din natin yung kamay natin. Ganyan natin oh. Oh, di ba? Walang kahirap-hirap dito guys sa Pangasinan. Ako, andyan na yung may-ari. Andyan na si Jar. Andyan na si Jar. Thank you, Je. Oh. Ganun lang kadali manguha ng shell. Taas mo to na. Okay guys, yan yung ginawa kong lagayan ng shell. Mamaya kapag uuwi na kami, iiwan ko yan at yun ang kukunin ko. Yan. O, di ba? Natutuwa ako rito kay Paring Alan eh. Paring Alan! Talagang matindi problema natin ah. Kaya nga dala niya yung ano sa kanya. Sa'yo ba yan? Oo. Sa kuya niya. Oh, sa kuya niya, natatakot siya. Baka raw kunan ko ng shell. Oh, hi kayo, hi! Hi, makikita kayo sa YouTube. Oh, si Ate Jelay, tsaka si Kuya JR. Si Paring Alan talagang ayaw ngumiti. Seryoso, mukhang mabigat problema nito ah. Brad, usap nga tayo, Brad. Uwi na daw. Uwi na? Gutom na ikaw? Ha? Ano yung bit-bit mo? Sinama ko kasi nagdapat yung mama niya. Ang ganda ng dagat oh. Maganda ngayon oh, dahil low tide no? Kahapon sana pupunta kami, lakas ng alon. Wala kahapon. Ay kapag malakas yung alon, nasaan sila? Wala, nakaano sila. Nasa gitna. Okay, kaya pala minsan nung pumunta. Kahapon marami dito. Ngayon pa lang marami na eh. Pero marami. Mas maganda ngayong umaga. Ang bait ni ate oh. Bibigyan niya saan lahat. Diba te? Oh, tatawa-tawa sa Ate Beverly oh. Kailangan Tanggalin mo muna yung ano, yung laman niya, tapos ilagay mo sa planggana, ugasan mo mabuti. kahit hindi pa nilalaga? Ilaga mo. Ilaga muna. Tapos bubuka siya to. Ayan guys oh. Bubuka. Oh, bobo ka raw. Doc Rodsky. May sinasabi sa atin Doc Rodsky, pre-rems. Ito raw hugasan mabuti, ilaga, tapos bobo ka. Oh. Nakakatuwa to si ate. Alam niya rin guys yung ating mga banata na bobo ka. Tapos tanggalin naman o hugasan. Di ba dapat binababad sa tubig yan para kusa siyang lalabas yung buhangin? Hindi po. Kahit ano, pag bukas mo siya iloto, ano na siya, yung may amoy na. Yung Kaya nga eh.
So, ano ang maganda yan? Kahit kahuhuli, ilaga, Tanggalin mo yung laman niya. laman, Ipunin mo sa planggana tapos bukasan. kusang mawawala yung buhangin. Oo po. Yung parang ano mo siya. Ano yun sa asin pa? Hindi na. Hindi na po. Okay. So, yung pala. Kunti lang yung tubig pag ilaga mo siya na isang kartiro, kunti lang tubig. Kunting tubig lang. Mga isang baso, gano'n. Okay. Para madali siyang, yung bubuka. Oh, bubuka ka daw, Dok. Ganun pala ang technique ko. Ayun, guys, oh. Ayun, oh. Nasaan na ba yun? 5 beses mo siyang ugasan. 5 beses. O, Dami. tikman mo siya kung may buhangin pa. Kung wala na, pwede na. So, kusa talaga siyang tatanggal yung buhangin sa loob. Yung dito. Nge. Eh, paano yun? Pag niluto mo siya, yun, tatanggalin mo. Tapos ugasan mo mabuti. Okay. Ayan, oh. Anong pinakamasarap na luto rito, te? Torta. Torta, Tapos yan sa kamatis yung igisa, igisa sa kamatis, adobo. adobo. So, tatlo. Kinilaw. Pwede ba ito kinilaw? Pwede. Parang talaba? Opo. Pero kailangan ilaga. Ilaga pa. Okay. So, yun. Ilalagay namin sa tinapay. Parang hamburger, lagyan namin ketchup. Ginagawa nilang patty. Ito torta nyo to, te. Torta na maliit. Oo. Tapos lagyan namin sa tinapay. Lagyan ng ketchup. Okay. Hindi So, na kami kailangan bumili ng hamburger. yun na raw, oh. Pang negosyo na. Hindi na raw kailangan bumili ng hamburger. Punta lang ko kay Ate Beverly. Gagawa daw siya ng patty. Tapos hindi na kailangan bumili ng hamburger. So malulugi yung frank sa bayan. Ayan, nakakatuwa, guys. Ito yung yaman ng yaman ng dagat. Hindi mo na kailangan bilhin. Oh? Can you imagine that? Tabing dagat, Maraming pumunta dito kaso wala. tabing bundok. Paano hindi wala kahapon? Pupunta rin sana kami. Ang lakas ng alon. Oh. Okay, guys. Kapag malakas ang alon, itong mga shell mahirap kunin kasi takot din sila sa malakas ang alon. Saan sila pupunta, te? Sa ilalim. Sa ilalim, bandang gitna. Pero kung low tide, umiibabaw sila. Okay, so the best na pagkuha nito, kailangan marunong ka tumingin kung low tide or high tide. Ayan, oh. Okay, sige, salamat, te, ha. Opo daw, ate na to. Bait talaga natin, Beverly. Hindi, biro lang. Hindi, sige ko. Hindi, joke lang. Hindi, marami na din. Sa amin talaga yan, te. Yan. Tinan mo kabait-bait nito, oh. Dagdagan na lang. Oo, kuha lang kami, ikaw naman. Saan niya nakuha? Binigay. Ano pangalan mo? Ha? Ano? Gika. Dika? Gika. Jika? Ilan taong ka na? 9. Bantayan mo yung mga maliliit mong kaibigan, ha. Ayan, oh. Tingnan mo naman kapait yan ni ate. Shout out kay Ate Beverly. Ano yung pinito mo, Ate Beverly? Grabe to sa Ate Beverly, oh. Thank you, ate. Ilagay mo sa dagat, nak. Tama na yan. Marami na yan. Ayan. Para mabuhay sila dyan. Sige lang, ilagay mo lang dyan. Tapos maligo ka na. Uwi na kayo? Malayo-layo? Diyan lang po, malapit lang. Wow. Malapit lang daw dyan, guys. Wala akong makitang bahay. Saan po kayo dadaan po? Doon sa may daanan doon. Tapos pag may nakita kayong bahay doon, yun yung slope. Malayo pa yun, eh. Dito lang malapit ako. Tingnan nyo, guys, ha. Malapit lang daw. Tingnan nyo kung nasaan yung bahay nila. Wala ka nakikitang bahay pero malapit lang daw. Ayan. Tara na! Hindi ba mabigat yan? Gusto nyo bang ihatid ko kayo ng tricycle? Layo-layo nyan, eh. Sige, ihatid natin, guys, para may magawa naman tayong mabuti. Dahil binigyan tayo ng shell, bibigyan din natin ng
ng good deed si Ate Beverly tsaka ng mga anak niya at pamangkin. Ayan. Uwi na raw sila Ate Beverly dahil marami na silang nakuhang mga shell. So tinanong ko kung nasaan yung bahay nila. Diyan lang daw malapit, ang layo-layo pa. So bubuhatin niya, kasama niya yung anak niya at pamangkin niya. Kaya ang sabi ko, isakay ko na lang ng tricycle, makatulong man lang. And guys, ihatid natin sa ate para naman makagawa tayo ng mabuti. Sige, kargan nyo lahat. Dani, sakay muna kayo. Hatid muna natin sila ate dun, oh. Sige, sakay na kayo mga bata. Kasakay dyan lahat. Ano yan eh, lahatan yan eh. Oh, sige, sakay. Oh, sige na, sakay na, sakay. Hawakan mo na lang sa gabi. Ayan. Ayan, bababa na sila. Ito yung lugar nila guys, oh, ang ganda rito, presko. Ayan, tumakbo na. Bye-bye JR, bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye Ate Jelay. Bye-bye pare. Pre. Okay, sige. Maliligo naman kami. Ganda ng lugar nyo ha. Pagluto na yan, pupunta kami rito, makikikain kami. Ayan, ang ganda ng lugar nila guys. Sige. Kabutihan ang pinakita sa atin Ate Beverly, kaya kabutihan din ibibigay natin sa kanila. So, kahit hindi tayo nila binigyan ng shell, siyempre nakita natin ang dami nila yun. May mga bit-bit pa siyang mga anak at pamangkin. Nakakaawa. Okay, so kami naman na maliligo ngayon. Tara na, go home na. Tara na, uwi na. Sakay na sa Mercedes. Yan. Oh, bye-bye na sa kanila. Bye-bye guys. Bye guys.